yung situation natin dito sa ating bubong. Ito yung ating concrete gutter. Napinturahan na po natin yan ng waterproofing natin. Tapos ito po yung ating bubong. Ayan. Yung gutter natin mga sangkay, pag ganun yan, mga klebe yan, para yung tubig ay papasok siya doon agad pag ganun siya. Hindi pantay kasi maiistakan ng tubig ko kapag pantay. Tapos nilagyan natin ng PVC na distress doon. Tinatawag na concrete gutter. Tapos pagdating dito, nilabang tayo. Ayan, PVC natin na distress.